Yun, welcome mga kapot-pot. Alas 8 ng gabi na pagtripan natin. Bike tayo, night ride, UP Diliman. Kasi nung nakaraan, tsaka nung mga nakakaraan pa, laging umaga tayo nandito eh. So ngayon, try natin gabi. Actually, nakita na natin eksena agad. Ang dami pang tao. Alas 8 na, pasado alas 8. As usual, gumamit tayo yung pinagbabawal na technique. Tapos folding bike ulit gamit. Okay, let's go. So dito makikita mo sa parking pa lang oh. Ang daming sasakyan. Ang dami ito. Medyo madilim-dilim pa rito pero mamaya pagdating sa mismo Academic Oval, daming tao. Tsaka maliwanag dun. Palabas na tayo. Ayun no, kita nyo. Ang daming tao. Karamihan mga tumatakbo. May mga konti-konti nagbabike. Actually marami rin pala. Marami nagbabike. Pero sa marami tumatakbo, napansin ko ngayon. Kasi diba nung nakaraan nandito ako ng umaga, parang mas maraming tao ngayong gabi. Bagay gabi ngayon, malamig. Sarap tumakbo rito. Ay, masarap magbike eh. Sunken Garden na tayo. Benitez Hall. Yung daming tao. Actually kagabi pa dapat ako magbabike dito. Kasi kahapon nagpunta akong NKTI, meron akong appointment sa doktor. Tapos syempre dala ko pa rin yung bike. Nung sabi ko pagkatapos diretso ko UP, magbabike ako, night ride. Yun nga lang, pagdating dito sa UP, ginutom ako, napakain ako rin sa good food. Kasi wala pa pala akong dalang ilaw kagabi. Kaya ayun, ang nangyari, kain na lang ako. May tayong tao. Hindi na ako natuloy magbike. Tsaka sakto lang ito, wala akong dalang ilaw kagabi. Wala masyadong kita, madilim. Phone camera lang din gamit ko. May dala akong GoPro dito sa dibdib ko, sa chesty. Kaya lang naiwan pala yung SD card. Ayun, may mga nagbabike oh. Yan. Iniisip ko ngayon kung iikutan ko yung ruta namin madalas dito. Sa labas-labas yun eh, madilim. Baka wala rin tayo mapakita sa vlog. Pero eto, dami tumatakbo, siguro mga 1,200. nabilang ko yun eh. Opya, shameless plug pala ng aking panibagong channel, Ian How Music. Ayun, ayun ako.
Mukhang madilim nga ron. Inisip ko kung ikutan ko yung ruta namin nila Marcos Cueta, nila Albert. Katakot siguro dun. Gubat yun Dami, usong-uso takbo ngayon. Try nga natin pumunta ron sa pero hapyaw lang. Dahil sigurado naman madilim dun. Dito kanan tayo rito. Ay, kanan diretso pala. Doon tayo galing kanina kumukunti na yung tao. Mag-alas 9 na Ay banda rito madilim na. Ayun. Nako. Parang nakakatakot dun sa sa binabala kong puntahan. Malamang kung napanood nyo yung mga dati kong vlog, malamang nakita nyo na tong area na to. Papunta dun sa engineering, tapos sa math, tsaka sa College of Science. Madilim. Gulat ako sa aso. Nakatakot pala dito Grabe. Hindi pa ako masyado nakakalayo pero parang pakiramdam ko layo na narating ko. Wala na masyadong tao rito. Ang dilim Pero sa isang banda maganda pala mag group ride dito. Dito kayo medyo tahimik. What a beautiful. Sa Executive House. Kanan tayo rito, papunta engineering. Uy, parang aambon na. Ayun yung buwan. Sarap magbike. Buti na lang, pumunta pa rin ako.
Actually kanina kumain na ako ulit dun sa Good Food. Muntik na akong tama rin magbike kasi nabusog na ako. Pero nung pagpunta ko rito sa may Academic Oval, sinilip ko, ang dami pang tao yung ginanahan ako magbike. Executive House. Dito na tayo sa may side ng CP Garcia, sa engineering building. Sarap dito, mapayapa. Ay no, doon yung nakakatakot. Ay hindi, maiksi lang to, pwede tayong dumiretso para ikot na tayo. Sarap talaga magbike. Ang sarap magbike. Whew, thank you Lord. Thank you Lord, thank you Lord. Sarap. Ito medyo parang kung titignan mo parang medyo nakakatakot. Pero maiksi lang naman tong part na to na madilim. Tapos may lusong dyan. Tapos kaliwa na tayo. Balik tayo Academic Oval. Hindi ako dadaan doon sa may tulay. Yung may may tulay. Nakakatakot kasi ron, mapuno. Ayan, eto dito nung nakaraan dito ako tumambay. Ngayon wala namang sense na tumambay dito, ang dilim sobrang dilim. Oh, may sasakyan pa. Tayo sa may College of Science. Hindi ko yata na-capture yung kanina, sayang First time ko nga ba nag-night ride sa UP? Oo yata, lalo dito sa area na to. Lagi ako umaga rito Science Complex, ikot lang tayo, tingnan natin kung ano itsura. Ay, wala, madilim. Maganda tong area na to pagka wala, madilim din. Ay, hindi, tingnan ko nga kung anong sa may paikot dito. Ito kaya ay mailaw. Ito yung Big Falcon sa kamukha ng Big Falcon. May ilaw kaya to. Wala palang pailaw dito pag gabi. So wala tayong makikita, balik na tayo.
Balik na, balik na. Sa umaga maraming tumatambay dyan eh. Lalo pag weekend. Balik tayo. Parang ang ambon pa pero ano naman, maliwanag naman ang langit. Okay, balik na tayo sa ano, parking. Uwi na tayo. Medyo gabi na eh. Maganda sana kung nakarating sana tayo rito ng ano, mga alas 6 ng gabi. Pwede no, 6 PM hanggang 9 PM, 3 oras na magbabike dito. Dami nun, wala nang magagawa. Dapat din kanina BGC ang una kong plano. Kaya lang umalis ako ng bahay ng Bulacan alas 5:30. Kaya na traffic pa ako sa Mindanao Avenue kasi dumaan pa ako sa sarap mag bike shop eh. Tapos traffic din kung diretso akong BGC abutin ako ng ano, mga siguro mga alas 8, alas 9 na ako darating doon. Hindi ako masyado makapag-bike. Kaya naisip ko UP na lang. Tapos kumain din muna ako. Tapos kung nag-BGC ako, tapos uuwi ka pa. Ang layo pa. Baka abutin ako hating gabi. At least dito, gantong oras, alas 9, nakapag-bike na ako. Ay, sarap. Ayan, nakabalik na ako sa ano, Academic Oval. Na parang tao ah. In fairness. Hindi, mas konti na ngayon. Kanina asin ang dami talaga eh. Dito lang ako nag-park ngayon, malapit sa may Benitez. Pwede na rin, not bad. Kaikot tayo. Tsaka ngayon ko na nakita na ganito pala eksena sa UP pag ganitong oras ng gabi. Hanggang late, mga alas 9, alas 10, mukhang marami pang tao rito. Diyan ako banda nag-park. Ayos din, thank you, thank you. Time check 8:55 ng gabi. Medyo marami pa rin na tao. Last ikot na lang tayo. Tapos uwi na. Umiikot ako saglit sa parking. May mga kakarating pa lang, mga magsisimula pa lang. Hindi ako nagtitihan. Okay na, nakaikot na tayo. So yan na muna ang ending natin mga kapotpot. Kita nyo, pwede rito sa gabi. Makabalik nga rito ng gabi. Hanggang sa muli, salamat.